Hi guys! Gusto ko lang i-flex sa inyo ang aking mga tanim na sili at kamatis. Yung kamatis ko may isang bunga na siya. Ayan. Look. Yung mga siling Taiwan ko, ang daming bunga. Ayan. Look. Ang daming bunga. Nakakatuwa. Meron din akong palang bell pepper. Yeah. Look, may mga bulaklak pa siya. May mga patubo pa. May bell pepper ako. Yung bell pepper ko ang baba lang ng puno. Tapos may mga bunga din naman siya. Ayan. Ito yung bell pepper. Oh, ang cute! Ang liit-liit. Oh. Hello, bell pepper! Ayan. Yung mga buto nito, galing lang din sa binili kong bell pepper. Tinanim ko siya sa maliit na lagayan. Doon ko siya pinatubo. And then, nilipat ko na lang dito mismo sa lupa. Para dito siya lumaki. Ang alam ko tong mga to, siling haba, siling Taiwan, tsaka bell pepper. Pero hindi ko alam kung alin na yung siling haba, siling Taiwan. Kasi halo-halo na yung pagtanim ko. Nakakatuwang tingnan kasi namumunga na siya. Oh, ang dami. Yung iba wala pang bunga, bulaklak pa lang. Ayan o. Puro pa lang siya bulaklak. Ito may bunga naman ang isa. Ayan. Ayan siya, yung mga sili ko. Ang aking munding sili.